Oh, hintayin mo ko dyan. Diyan ka lang, huwag mong gawin niya. Sige. Wala, pera mo. Mong galawin yan. Nagagalit si Tachi. Ha? Nagagalit si Tachi. Ayun? Yes. Yes, yes, yun. Huwag mong galawin at baka malagay. Dito ka nga, dito ka. Go! Go! Ay, baliktad. Baliktad. TikTok. Dito ka lang ha, huwag ka bababa ha. Matid ka dito sa may kama. Manonood ka? Ay, nagbibigyo si Tachi. Wag! Kumalit na ni cellphone ni Tachi, boy! Dito ko, dito ko. Nagagdi po po yan. Kailan ang gamit doon? Sinabi ko. Nilaglag ni Boboy. Kabasag! Di.
Ang lalag mo, boy? Nandiyan si Tanti, tignan mo. Naglag ni Buboy eh. Hindi niya nilaglag ko yung uwa niya. Ah, kinukuha niya? Manonood yata. Nanonood ka, boy? Papa, dito ko nga muna. Bakit? Lilipitin ko lang yun. Ika lang magano Huwag lang. mo lang dyan nilagay pa. Ah. Ilalaglag yan yan. Di naman mababasag pa yan. Huwag mo laglag, boy, ah. Kuhanin mo na pa. Huwag mo na dyan ilagay. Mamaya. Aga. Ano lang? Nampot ni Buboy cellphone ko. Ha? Balibag ni Buboy cellphone ko. Buboy na to. Ha? Paano tinan mo? Pati ko yung cellphone. Oh. Ang nasira yun. Wala akong nakapanodan. Sige, may kurente dyan. Tayo mo si Tati dito. Tayo mo. May gala shut up mga idol. Ano yan, Bobom? Tati. Ha? May kurente dyan oh. Kurinti dyan. Ano yung mga kurenta? Ha? Lalo na lang tayo sa kwarto. Baba pa yun si Bobet, mainit. Tayo yan. Dito tayo. Diyan tayo sa kwarto. Ano? Ah, dito ko na. Bakit? Lilipitin ko nga sa mukha. Sa baba? Yung pinagsigawa ko sa dito ka kamo na. Nilipitin ko lang doon. Diyan na naman ilalagay ni Papa. Huwag mong kuha, boy, ha? Opo. Dali pa, dito ka muna. Ay, hindi naman naarangan. Ito, matutulog. Ay, Boy? Matulog ka lang, Buboy ko. Huwag ka na lumabas ng kurinti dyan. Ay, sige, kurinti ka dyan. Kurinti dyan, ito sa baba. ano ba kabila dito? Anong ginagawa mo dyan? Dito po kabila? Anuhin mo yung pera dyan ni Mama. Wala na yung pera si Mama. Okay na ba? Eh, 20 lang pala ito, Ma. Ha? Pasok! Pasok, pasok. Bag gagawa si Tati, magagawa. Shout out, mga ero. Gagawa kami ng bahay. Huwag ka na lalabas dyan. Bababa nga si Tati! Oo nga. Manood ka na tayo dito. Gusto mo ba nood? Gusto mo bang manood tayo? Hindi na nga pa dapat matutulog. Ha? Bali sa ilalim, baby. Ano? Hindi, nagagawa sila na nagagawa
Mega live shoutout po mga idol. May lagay mo buboy. Ibunso yung cellphone ko. Buboy. Mega live shoutout po mga idol. Ay, hello. Magandang tanghali po. Wow, kwarto ko yan ah. Nandiyan ka sa kwarto ko. Ma. Tutulog ka dyan sa kwarto ko? Bye-bye. View. Ay! Tawak! Tawak! Hindi naman siya mo pinabawa. Tulog ka na. Gagawa sila doon sa mga biyak. Rumen yan. Sampay mo muna to, no? Sampay mo. I-ganun mo yung damit. Doon mo ilagay. Hindi sa kama. Iba.
Shout out. Ay, shout out. Kaya, sir, doon. Tubig. Yes, parang mataw na yung tubig.
Sa school pero madami. Oo. Ito Nel! Ito Nel! Ay, ito mga hotnonay. Wala. Kaya ka makatunan mo kami, hindi kami hotnonay. Inautosan kami ni mama eh. Ano na ka? Eh, kasi yung ano yan, yung nabukas yun, no? Sakto lang 100 ba? Yung kayo ng
Hindi na. Saan? Sa lamesa? Kilo. Kilo. Ano yun? Puset. Ha? Ano? 0-0? Oo, 8-8. Magkasalis sila. Hindi ka magtatama yung dalawang yan. Ganun to eh. Ito tama, nakasarap. Hindi, pag nagsara pareha. Hindi yan. Tama. Manalig ka lang. Pulong-pulong na sklo ko yan, hindi na makawala. Hindi na pala yung goal. Also. Grinder. Wala pa ang panlaki na ito. Lawak pa. May plywood na maliit. Ha? Yan eh. Wala pang bisagra. May sagra ka na? Meron dyan yung ano, cylindrical. Masaan? Nandun yata sa soft drinks. Masaan sagra? Sa pala yun yan, no? Yun na. Ay, ito na ang sinasabi. Grinder. Ito si Kukoy. Wait lang, masisi. Ano? Ngayon Grinder. Pwede. Hindi mo magigising yan? Ah, Asan yung cylindrical? ha? Cylindrical. Ano? Yung bisagra, yung cylindrical. Nasaan? Nandun yata sa soft drinks. Nakita ko yun dun eh. Asan yung tape ito? Sadya, cut mo pa na yung bababaya.
Aray ko! Papa! Baldi mo isa eh. Ay, baba. Kung ako di pa baka, isang sa ako pala mo. Pag makapal ang dalawa dito, magpapanaman dalawa ko yung dalawa. Saan ko bukasan yan? Nasa dito? Okay, magpapal. Magpapanaman yung dalawa pag makapal. Kasi ako na para.
Ito sa motor yung place eh. Wala, dali mo to. Ito, yung dating tingko to. Na. Ito ah.
Ah, madalas siya.